Isang magandang araw na naman mga katropa sa sounds. Panibagong video na naman tayo sa araw na ito. At ito po yung karugtong nung ginawa kong eksperimento na box. At ngayon natin siyang iti-testing kung ano po yung kanyang tunog, no? Magiging patas ako dito sa kinalabasan kung kasi eksperimento po ito. At kung anong kinalabasan, kung pangit o hindi, malalaman natin pag na-testing na natin ito. At kung bago yan, magpakilala muna. Mark po ito ng SAG Sound. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung mahilig kayo sa mga ganitong content, please like and share sa aking channel. At pakihit na rin po ng notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na video natin. At atin na pong umpisa, no? Sa huli na po yung shout out. At para malaman na natin tong ang tunog nito. Bali ito yung gagamitin natin na speaker, yung ating Crown na D8 na 100 watts para dito. Pakita ko lang, no? Bali ayan po siya, no? Yung design ng box, to follow na kasi kung hindi naman maganda to, hindi ko na rin ibibigay sa inyo. At kung maganda naman, sa sunod na video na malalaman natin. Yan. Yan po siya sa loob. Yan. Ang gagamitin po natin, no, itong X12, tapos yung PSU na Dell, yan, 54 amperes. Tapos yun po, yung gagamitin kong music, medyo old music na at wala akong bago, pero pagpasensyaan nyo na. I-try natin siya sa battle sound, pero matagal na yung battle sound ko dyan. Tapos sa isang klase ng music, sana may music akong makita dyan mamaya. Ikabit ko muna, no, yung speaker. Ay, saglit lang. At post ko muna yung wire, palusutin ko lang muna dun sa sa daanan ng hangin. Mga ka-sounds, ayun po, nabutas ko yung sinasabi ko na, nabutas ko yung surround. Ayan po. Natusok ng screwdriver. Ayan. Ayan. Listen, learn. Ingat-ingat na rin po. Gusto niya yata magpapalit ng bago. Ayan. So, ang gagawin natin, papalitan ko siya ng isang speaker, no? Yung isa na lang muna, yun, no? Ayan, pareho lang naman sila na D8, no? Ayan, saglit lang. So, bali ito yung ipapalit nating speaker, no? Ayan, yung wattage pala niya ay 75 watts nominal. At 150 watts maximum. So, yan, no? Ayan, sana matusok ulit, wag naman po sana. Saglit lang at akin lamang po ikakabit. Bali, ito na siya. Dinagdagan ko po ng kaunting gasket para mabawas-bawasan yung singaw. Yan, saglit lang at aking kakabit, butit sakto din yung butas. So, bali po, ito na po siya. Naikabit ko na po siya, no?
Nakabit ko na yung speaker, tapos yung tornilyo dito. May butas po ito, kaya tinakpan ko na lang muna ng screw. Screw pala, hindi tornilyo, sorry. Tapos ikakabit ko na po, no. I-bridge ko lang po siya dito sa ating X12. Ito pala, no, napansin po ninyo may wood glue yung kanyang paper cone. Yan po, una nabutas ko po ng kutsilyo naman. Kaya nilagyan ko lang muna ng wood glue, no, para matakpan lang po yung butas. Yung isa naman, ayun, na tusok ng Phillips screwdriver. Yun, pangalawang beses ko nakatusok ng speaker. Kasama sa experience. Medyo pagpatanggo-tanggo minsan, ganyan talaga nangyayari. Kaya listen, learn. Mga guys, ingatan yung ating mga speaker. Baka matusok, katulad ko, natusok ko. Bali, ayun po, no, naikabit ko na sa sa X12. Bali, ayan po siya sa likod, no. Naka-bridge lang po siya sa isang channel. Sa channel, ang channel ba yan? Sa rear channel. Yan sa pang subwoofer, kasi meron siyang low pass filter. So try natin na paganahin kung gagana. Ayan na po, no, napagana na natin yung na power on na yung power supply. Tsaka yan, medyo uminit na ngayon. Kanina puro ambon. Try natin mag-play ng music. Medyo matagal na to. 2017 pa to na kay DJ Ace na music. Try natin i-play. Bali yan po yung natin, no, source na music. Ayan po. Ayan. Bali yan po, no. Kaya nang bahala mag-judge sa tunog. Bali nakalupas filter po siya, no, kaya walang marinig na boses, no. Yung volume ng computer o yung laptop na sa 28, no. Ayan. Yan, 28. Ayan. Guys, yung tunog po niya malambot, hindi matigas. Iba yung tunog niya, ang lambot. Parang pang subwoofer na pang indoor. Kahit dito sa gilid, yun, yung matigas naging malambot. Try ko maghanap ng music na pang car audio.
Ayan po, no? Pang karodyo na music, yung pang bass. Lalo po lumambot yung kanyang tunog. So ayan, ano, hinaan na natin. Ayan. So bali, para sa akin, no, iba yung tunog niya. Para sa akin, ayoko. Ewan ko sa inyo kung ano yung yung pandinig nyo. Gamit lang kayo ng headset, no, kung anong narinig nyo. Ayoko na sa malambot kasi meron na akong isa, no, meron pa akong D12 na 6 order, so hindi ko na ito itutuloy, no. At saka tama lang yung ginawa ko na gumamit ako ng scrap na plywood kasi katulad nito hindi ko alam yung naging result. Ngayon katulad nito na hindi maganda, so okay lang, hindi na sayang yung plywood, no. Yan, ito yung isa din sa mga ginawa ko rin na hindi rin umubra. Yan, bali D12 po yan, D12. Hindi siya nagkasya dun sa tricycle na dapat doon ko ilagay. Tapos yung magnet sa likod ng ng speaker, bunggo dun sa dingding niya sa likod, no. So yan, sa mga DIYers, no, sa mahilig mag DIY, okay lang yan, at least kasama sa experience at doon pa rin tayo matututo. Basta tuloy lang, kasi kung hindi tutuloy, tatama rin ka, di wala nang mangyayari. Kaya sa akin, yung ginawa ko kahit na hindi successful, okay lang sa akin dahil alam ko makagawa din ako ng gusto ko na para sa akin na speaker box na pang subwoofer. So sa ngayon, i-comment nyo dyan kung ano yung opinion nyo tungkol dito, at kung may tanong kayo at aking sasagutin sa abot ng aking makakaya, no. Sa ngayon ay magsha-shoutout po tayo. Ito po, no. Shoutout po kay Windel the Music Lover, kay Glenn Fernan, kay Arnel Sasil, kay Yukam Homtom, kay Beats Boy TV. Ayan, visit nyo po yung channel niya. Kay Teddy Santos, tsaka kay Umar Panaligan. Ayan po, shoutout po sa inyo mga sir. So ulit is AJ Sound nagpapaalam.
At palagi po tayong maging pagpasalamat kung anong meron tayo at kung anong man yung gusto natin at hilig natin, i-push natin. Huwag nating hayaan na tamarin tayo. Dahil pag dinamad ka, wala na mangyari. Ayun. Kaya salamat po. Thank you sa mga lahat ng subscriber ko na patuloy na nanonood. Salamat.